lulutuin natin ngayon ay Tagalog Bulalo. Ang ating ingredients ay onion, sili na mahaba, isa lang po, asin, at meron tayong pamintang buo, patis, sweet corn, yung buto-buto na ilaga ko na po yan, pero yung tubig niyan sinave ko para isabaw mamaya, at saka yung cabbage. Ayan. Ilagay natin yung pakuluan natin buto-buto kanina. Tapos dagdagyan natin yung tubig. Medyo damihan natin yung tubig kasi malakas kami sa sabaw. So after that, kailangan natin ma-boil siya. Then, pag na-boil na po yung tubig, we are going to add the beef shank. Okay. So, yung buto-buto. Antayin muna natin siyang kumulo. And kumulo na siya. We have to put the buto-buto. Yung onion, isabay na natin sila, pati yung pamintang buo at asin. At the same time, pati yung patis. Malambot na po yung karne natin kasi napakuluan ko na po siya. So, para mabilis po yung kanyang pagluto, paglambot. At isabay na rin yung corn natin. Actually, malambot na po yung corn. Frozen siya. Kasi hindi kami nakakapili dito ng fresh or yung talaga na corn. So, maganda kasi sa Pinas pag galing talagang farm ang corn, mas malasa siya. So, siguro magiging iba ang lasa niya kasi na frozen siya at yun, pinaano lang natin. Okay. So, yan guys. Antay tayo. Ng ilang minuto. Takpan natin siya para mas mabilis ang kanyang pagkulo. Kailangan pakuluan natin ang pakuluan para yung lasa ng beef nasa water. Okay, so maramdaman natin yung lasang bulalo talaga. Takpan muna natin for a while. Okay. Balikan natin yan maya konti. Buksan na natin kung ito ay kulo na. Ayun. Kulo na siya. So, sa bulalo, pakaluan lang natin ang pakaluan guys. Para mas lalong lumambot yung ating karne.
Ayan, nilagay na natin yung cabbage. Hindi ko na video how I put the cabbage. So, daldal ako ng daldal, which is, hindi ko pala na-on yung camera. And now, naput ko na siya. At, actually, pechay, meron siyang pechay. But, the brother in Bacala, sa small store dito, sa Kuwait, nag-order kami. But, he said, not good daw yung pechay sa kanilang store. So, ayun, hindi na po namin nalagyan. Actually, this is a Tagalog bulalo. So, only just cabbage. Pero kailangan huwag siyang lata ang cabbage. It should be crunchy pa rin siya kasi gusto kong crunchy yung kanyang magiging pagkagatin mo siya. So, 4 yung corn dahil 4 po kami kakain. So, pantay-pantay po yung hiwa. And this bulalo, it's only 4 servings. So, kakain kami together mamaya pagdating ng dalawawin if dumating na po sila dito. So, ayan, nalagay ko na yung perfect. Tapos na po yung ating bulalo.